Kaya na, para na makompleto yung bato sa akin. Tamay! Baka talos ko na! Uy! Nandiyan pala kayo! Naghahanap ako ng mga issue na pwedeng gatasin dito sa mga basura eh. At buti na lang marami. Kamusta inyo mga kansan? Ako nga pala si Paolo La, inyong balasubas na basurero. Ngayon dadati ng mga issue na naiwan daw natin. Kaya atin ang simulan. Galing kay Alfred. Goki Berserker, Katniel. Jamil, wala rin. Nakuha. Kompleto ko na yan. Nakuha ko na kay Jamil. Nakuha ko na kay Rendon. Ano to kay Bukno at kay Katniel? Katniel as in yung kay Daniel? Ah, ito. Yung sumasayaw sa TikTok. Budada. 3. Budada. Hi, JN Manimtim. Ingat ka palagi. God bless. Budada. Stay pogi. Budada. Parang alam ko na kung ano yung issue nila dito. Yung ableism ba? Na ginagaya nila yung mga disabled na tao. Naalala ko dito kay Ako Budoy na panahon. Ang galing. Iba meron dito RA 994 ba yun? Ay, 9442 na bawal mo i-ridicule ang mga disabled person. Kaso dito, dahil nga pangkalahatan ang kanilang ginagaya, sino ang mag-uudyok ng kaso? At kailangan meron ka enough evidence na ikaw yung nire-ridicule. Diba? Ewan ko kung paano nila to ayusin. Sa tingin ko, hindi siya sapat na ebidensya para masatisfy yung ganun sa mga ganitong kaso. Yung mga deliverance of public ridicule. For purposes of this chapter, public ridicule shall be defined as an act of making fun of, contemptuous, imitating, or making mockery of persons with disability, whether in writing, words, or in this case, action due to their impairments. No individual, group, or committee shall execute any of these acts of ridicule against persons with disability at any time and place which will imitate or result in loss of self-esteem of the latter. Kaya ang hirap nito i-prove, lalo na pag grupo, meron dyan isa, ano nangyari para akong konyo, meron dyan isang disabled na pwede sa, ay, di ba ako nasaktan eh. Bakit ako di ako nasaktan sa sinabi ko, nasaktan ka? Kaya mas madaling itaas ang kaso na to kung isa lang yung kanilang nire-ridicule. Kaya mahirap itong ilaban. Dito rin kasi pumapasok yung freedom of speech na, di ba, kung isipin nyo, may mga dark humor, may mga dark na jokes. May mga pwede natin pagtawanan yung mga may kapansanan na merong underlying tone ng komedya. Tandaan nyo, ang komedya ay iba-iba. May mga natatawa sa mga ganun, merong hindi. Kaya nakalis sila dito kahit meron silang public apology. Lagi naman, pa may gagawin ng kabataan katangahan, public apology agad ang katapusan. Buti na lang walang internet nung sobrang bata ako eh. Hindi nare-record yung katangahan ko nung kaking kabataan. Ay, lagay mo na sa akin yung bato. Uy, Katniel! Pwede ko na. Pwede ko na matanos ang mga gatas galing kay Silver Meme. Ito yung kay Buknoy. Pati na nakikita ko yung simbolo ng TikTok eh. Alam ko may parating na kabubuhan eh. Pero bakit ka nga ba nalaos? Di ba kasi may vibe, binitawan na ako. Kasi nag-focus na kila Carlo. Oo. Ah, so nag-roleplay sila as isang bakla na hindi ko kilala at si Aura. Okay? Si Briguelo ba to? Makalisan ni Ayon. Ay, Ano daw? Alam mo naman makalisan ni Ayon. ay. Grabe ka rin, Aura, no? Hindi niya pinapiraan lang siya. Pero Aura, bakit Bakit parang... Hindi parang slandering yun. Bakit ka binitawan ni Meme Vice? Pati na ito pinag-uusapan. Hindi ko maintindihan. Anong makukuha mo dito sa pag-live ng ganito? Malamang, ako yung gusto ni Ayon, hindi siya. Ewan ko. Hindi ko Sinasabi mo, sinusundan ng Aura, mga na. ganito. Kasalanan nyo to eh. Gusto nyo buuin yung bato sa aking kamay. Napupunta sa bato sa aking kidney. Yung Aura na mas gusto ka ni Ayon kaysa kay Tumor lang Meme. sa katawan ko mga Nagalaw ka na ba ni Ayon, Aura? Oo. Ay, Sometimes dressing room number 5. ay. Sa mismong taping pa sa ABS? Ay. Hindi ka naman na-consent siya, Aura. Hindi. Sinipis ko naman siya ulit eh. Ang baduy ng trip nila. Ito naman definition ng kupalan sa kanila. Hindi naman daw binitawan, hindi ka naman daw binitawan ni Meme Vice, sabi nila. Gumagawa sila ng parang roleplay. Pero may vlog kami. Tama ka dyan, Hesperius. Nagsimula nga ang issue. Nung titigan ng ganyan, ay love ako sa katangahan nyo. Dapat alam niyo na pwede ito i-screen record kahit i-take down nyo. Ano ba? First time ka ba sa internet? Pinanganak kayo sa internet. Sige natin, lagay mo rin bato na to. Buktoy, hindi ko na mag-make 2.1 pa. Sunod. Galing kay Sid. Shoutout mo
Please, nandito yung tatay ko, nagtotong 8. Ito ang gusto kong kabataan po. Tsaka alam ang tama sa mali. Ikaw na yung magbe-bail sa tatay mo mamayang gabi. Sunod. Nasaan na yung iba? Di ka pa kompleto yung stone, man. Nasaan na? Wait lang. Galing kay N940. Ikaw na kumakain sa loob ng Jollibee batang nakatingin sa'yo. Asarin mo din, di ba? Kunyari sinusubukan Jollibee na may extra gravy. Asaran lang. Wala iyakan. Galing kay Zyhard. dapat baliin din yung mga daliri ng mga bata sa TikTok eh. Bago sila gumawa ng katangahan eh. No, joke lang. Wag joke kasi sa Twitter. Kasi sabi ko lang, marami sa kanila, hindi pa dapat umahawak ng cellphone. Hamawak na lang kayo ng Holin o ng text o ng Barbie o naman trip nyo. Huwag mo na humawak niya, masyadong marami kayong magagawang mali. Ito ng mga boomer nyong mga magulang, hindi naman kayo matulungan kasi hindi nila alam paano gamitin. Ang hirap ka naman maging bata sa panahon ngayon. Ay, intindihan ko rin naman yung hirap, kaya mahirap din sabihin na mas tanga ang bata ngayon. Mas marami na kasi recorded ng mga bata gumagawa ng katangahan ngayon kumpara noon. Sigurado marami akong ginawang katangahan ng bata ko, pero wala nakakaalala kasi wala naka-record at wala naka-live. Yun lang ang panalo natin sa kanila. Sa kabubuan at katangahan, kapareho lang din natin dyan. Sunod na kabataan na magbibigay sa akin ng pag-asa. Kasi pare ko eh. Tuto sa ating lechiflan. O yun lang. Ngayon, lagyan natin ng 3 basong kutsara. Diba normal lang magkamali, no? Basta lalaki tayo doon. Hindi puro public apology. Nakakapagod. Sunod. Ito na, may hindi na dapat star image yun, dapat to public image apologist. Pero agad sila public apology. Pwede ba ito yung speedrun? Speedrun mo lang kung mag-aantay lang tayo. Magdudusa ako mag-isa, ganyan ko kay kamahal. Si Bolbol, kahihiyang ka! Sumusuot-suot ka dito. Yung kung tinititigan ng gaya ko ba may ginawang mali? During this bros, you can support my by sending sa Adijak that elsewhere. Apology tapos din mag-send. Di ba ano yan? Yung mga templated yan, yung matic na. Hindi ko mag-gets yung mga nag-live ng public apology. Gumawa ka lang ng isang 1-minute video. Hindi ko na ba't ito yung paggata sa kabubuan ng iba. Naiintindihan kayo. Pareho tayo dyan, star image. Na kami, nagkasundo kami ni Vince na yung ibabayad nyo, idodonate natin sa mga nangangailangan ngayong pandemic. Gusto ko ng pruweba niyan ha. Alam ko madali kasi magsalita ng ganyan eh. Sana may pruweba sila. So we will donate yung penalty na babayaran nyo. Bakit ako nagdo-donate naman ako? Di ko kailangan maging tanga muna. Pero di, wala naman problema yun. Ang babata pa nila pero meron na silang binabayang 100,000. Isipin mo na gano'ng kalaking pera na kukuha nila at that age. Siguro nakakatunaw din ang utak yun, no? Kung sa ang bata-bata, mas nakakahawak ka ng ganong kalaking halaga. Ako makahawak lang ako ng 100, 500 dati nung ganyang edad ko. Parang mababaliw na ako. Parang kaya kong bilhin yung buong Scarborough Shoal. Ang paghingi ng sorry namin sa management at ang Ayoko mag-live kasi ang dami na sinasabing paulit-ulit. Pagmumulta nyo. Mag-video na lang kayo, tapos gawin nyo 1 minute. Yung anong gagawin, ano nangyari, anong gagawin. Tapos yun lang. Hindi ko na kailangan mag-speedrun. Sayang buhay ko, sana nag-edit na ako ngayon nito eh. Okay. Parang slanderous Hindi daw kasi namin yung kayo ginawa nila. ipagtatanggol this time. Hindi. This is not scripted anymore. Sa mga content nyo sa TikTok, wala tayo sa harap ng camera na Wait lang, para... so inamin nila na scripted yung iba nilang ganito? Wait lang, ha? Ako naiinis ako eh. Maramdam ko nga, ako na nasabi naiinis ko na din ako eh. Kasi ang tagal eh. Sa paningin namin, kung ano-anong nangyayari, kung ano-ano posibleng masabi nila without us knowing. So yun yung hindi maganda. Without our consent. Without our consent. Yun yung, alam mo yung magigising Hindi bigyan ng phone. Na meron palang virus. Ang access lang naman sa internet yung nagbibigay ng kapangyarihan sa kanila eh. Ito lang yan eh. Kung gusto nyo ng gano'n, di gawin nyo. Oh, meron ka ba po-post sa social media accounts mo? Ito, phone, gamitin mo. Pagkatapos balik mo sa akin. Lakasan mo yung boses mo. Sabi ko, Eddie, wow. Tapos nung that time, nabangula ko ng gagos doon sa nag-comment. Eh di wow, pinakamatalinhagang mga salita sa balat ng Pilipinas. Tapos ano, hindi lang yun. Saan naman pong, saan ano, nag-ugat.
Tapos nung pa-worse yung mga comments ng mga tao, kumaga parang binabato nila sa akin na ako daw si Aura, ganyan-ganyan, hanggang Ay, sa okay na nga. napanindigan ko na magpanggap bilang daw si Aura. And that time, doon na tuloy-tuloy yung mga baklaan at chikahan na hindi naman talaga dapat ginawa pa nung Ako, LGBT community nakikinig na naman! Parang kahit saan ako kumlik dito, yun lang ulit yung Sa sinasabi mga nila. magulang nyo na posibleng nanonood ngayon, lalo na kay Leme Vice at Kuya Ayon. Alex, sorry na sila. dito. Ikaw. relationship kay Meme Lee, Sorry. suspended po sila ng 1 month without Nabigla ako doon. Kamukha niya yung isa na yung professor. Walang nataw. Kamamahal. Sir Ferdy, shout out. Promise. Magagaling na professor. Ayoko na, sige na, ang saya nun. Sige na, ba't nilagay mo yung bato sa akin? 2.0! Kabataan, oo, galing kay Kurt. Waha, si Jacob pa yun, dapa. Layo sa bito, gago. Tayo na dyan, pre, bobo mo kasi. Kabataan, may tao na tapay. Y'all are not what a shame. Kami all normalize the fun. We are all humans. We are not permissive. You still find this friend. Unfriend me now and go educate yourself. Mag-public apology ka nga. Ako, naiinis ako eh. Taka pa rin si Jaco, pero maraming salamat. Sunod, sa tingin ko naman pareho lang yan. Wala lang kasing outlet noon na pwede magpakita niyan. Get ready for the next battle. Iintindihan kita eh. Tinalo ka ng ex eh. Hindi, ganito yan eh. May ex-ex Binalasubas ka ng ex eh. Nilapastangan ka ng blacklist. Aray ko! Kung nagtatastukan siya. Nang umiyak ang buta sa post lang. Hoy, hindi ako na may personal. Actually, kayo nga na personal eh. Ang nangyari, ginawa nyo, ganito. Oh, Ang ganda naman ng screenshot na to. ito ko yung panel ko, tapos sinabihan niya na walang respeto sa panel, pare. Oh, iniisip tuloy nung player ko na ganito ganyan, hindi siya nare-respeto. So parang pinag-aaway niyo pa kami. Oh, ganun yung nangyari. Tapos may pinanood kasi sa akin video. Ala, puno Ang na. problema ko ron, ang mali ko Sino naman, nag-record ang nito? part ko doon is, pinanood sa akin 3 seconds lang, yun lang yung sinabi. So sabi ko, putang na sasabihin pa ni Doggy yan. Ilang beses na kami nag-content niyan na 5v5. So, binawi ko sa dulo yun, hindi ko ito pinapersonal. Nag-post lang ako ngayon, umiiyak ka na. Hindi ko lang ano Wala talaga mananalo sa akin sa trash talkan eh. Oh, tsaka 1-1 naman talaga. Oh, nanalo kami isang beses, 3-0 nga lang. Iba kasi pag touch talkan sa gamers eh. Pero Kasama ba't kasi ka yun eh. umiiyak? Ewan ko, mind, battle of the minds. Parang, parang question mark yun eh. Leg reveal, oh. Oh, Puta naman si Paila. leg reveal, oh. Wag muna ngayon na. Bali ng mataba, basta wag sakitin. Oh, ano gusto mo? Aray! Ganito katawan, di sakitin. Oh, katawan mo, tas sakitin. Kung ako, leg reveal, ikaw, CT scan reveal naman dyan. Joke lang. Oy, kahit payat ako, hindi ako sakitin. O kaya ng isang payat at isang mataba eh. Okay. Dito ako sa isang Issue ba bahay to? namin, Hindi, guys. issue ba talaga to? Iba normal lang to? Saan na ba yung Ito cellphone yung pinakamahinang issue sa lahat. Hindi mo kailangan public apology sa dito. ating bahay. Asar kayo sa akin ng asar ng mataba, healthy naman. O kayo, ang papayat nyo, puta. Ay, wag. Ang papayat nyo, sakitin kayo. Oh, iniba niya. Alam niya live siya eh, di ba? Isang screen record ka lang tapos ka sa live. Parang sa alam niyo yung mga yung sa UFC o sa boxing yung nag-aangasan sila dun sa stage. Parang ganito lang din yun pero mas pangmasa yung galawan. Hindi kailangan maging sobrang professional dahil pero nakakatulong to sa pag-hype ng game. Ngayon papanoorin mo ngayon kasi nahata kayo nito. Ako di ako nanonood niyan. Pero nalalaman ko dahil sa issue ganyan. Pero di ba? Kasama yun sa marketing nila. Kaya hindi ito kasing seryoso to, di ba? Una natin pinanood. Ikaw yung umiiyak, nag-live ka nga eh. Tama pala dyan, makaasar ka din. Yan yung pinakamahirap na katastokan. Siyempre mga laking com shop tayo, magaling tayo manlait. No, merong class. Hindi pwedeng mura. May art dyan sa pagka-trash talk. O, ba't sakitin ka naman talaga? Anong Shrek? Pag tinapay yung mukha mo sa mukha ko, putang ina kahit mataba ako, lamang ako eh. O ano? Hello, Don Chicago! Ay, putang ina. Dogs, hindi kita pinapersonal ha. Baka iniisip mo pinapersonal. Si Renny J, naalala ko pa. Yung labi. May ilong. Pag sinasabihan niyo ako mataba, okay lang sa akin. Hindi ko tinitake as personal. Sinabihan ko lang na yung ilong ni Renny J, triangle naman talaga. Oh! Oh, ayun, oh, sige. Oh.
Basta, yung na, feeling ko, puro ganito na lang naman laitan ng ano. Pero, okay na, sige na, speedrun. Sige na, para na makompleto yung bato sa akin. Makatalos ko na. Galing kay Rodelio, kahit bagyo, may spaghetti pa rin. Salamat. Yes, may wholesome din. Happy birthday, Rodelio. Nakaka-touch naman to na na-appreciate niya kung anong meron siya. Sana maging ehemplo ka hanggang pagtanda mo. Ito maging modelo ng mga kabataan ngayon, hindi makakawalan kakwenta-kwenta sa internet, diba? Mga ganito. Ito nagbibigay sa akin ng pag-asa, na kabataan ng pag-asa ng bayan. Maraming salamat. Doon nagtatapos sa ating, hindi ko alam kung anong ginawa natin, pagpupulot ng basura. Paghahanap ko ng basura, nakahanap ako ng ginto. Maraming salamat. So kung gusto mo ito, like, share sa mga kabataan yung friends. Mag-subscribe pa. Wala.